minuto dito at ako po'y banata na. Oh, sige. Ayos yan. Yan, ganito po yan. Maraming tao. Ganyan po talaga to, kadami. Yan, talaga nakita niyo po, napakaraming manpower nito. Yan po ay patunay na tayo po ay nagpapakain dito sa ating Kading Glenda. Yan po, yan. Alasan ko na sa iyo. Opo. Yan. Kaya yan po. Okay. Sige. Ayan. Yan po ang katotohanan. Talagang abalang-abala tayo. Yan. Yan po, inaayos na. Doon po sa kabila po. Yan, congratulations po sa ating pagdating dito sa mahal na Senyor Poong Nazareno. Alright, no. At dyan Yes, may gintong nilukong ang aking dalangin at Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lang ang Ama, wala nang iba pa.
kaluluwa, di na makaya na makapagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukop ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Baka tayo magka-stampede. Baka tayo magka-stampede. Oh, sige, sandali, baka tayo ma-stampede. Sige, pila lang kayo. Makakakain po kayo, napakadaming pagkain. Hindi po. Pwede o, mapakarami yung baka. Huwag ko kayo magalala. Sige, kain lang po kayo. Sige. Sige. Sige, o. Kaya mo natin sa'yo. Bakit meron pa ba yun? Alam siya. Alas 7. Sabi ni Semi na ay siya. Tayo tayo. Mamahaling hiyas ni gintong nilukop ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa,
Time to heal the wounds of division.
time of hope, a time of sharing the gifts we have, a time to build the world that is one. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery.
thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know Ipopost ang bala kayo. Nakawaki kayo. teaching me how to